Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagariami, naguskanua, mga babayami sa Islam, panginintano ko Allah subhanahu wa ta'ala, agyang kuto mapmamaanaw salam na ginan din pakimbagi andra katano wallah subhanahu wa ta'ala sa iko kawiyag-wiyag tano diyang kana na kalilintad naguda da karayo-rayo aginawa na mambagi ang tano sang kaya dunia na sampur na sa alungan ng mauri ay mabubaluya makampatabendingan pagusayin tanoy man to nagyang tutulan ko mga pad ko mga tao ko surga. So Rasulullah alaihi salatu wasalam na ayam mala akin ipangdo niyang kuwagamatan wa agama Islam na benar ida pakailaya madrasa niyan abubangunan na adin na ayam ananian na di ran ditimu-timu anadarpa. Isaw nang mialwi sa isa sera nagyang kutuwa Darul Arqam. Ayaman niyan na disiran di timu-timu, petimun siran unu Rasulullah alaihi salatu wasalam na papangendo niyan siran sa ilmu na miya aloy Rasulullah ko miya kay sa alungan ay man to napakasulder katano supad ko mga tao ko surga. Oriyan yan na miya kasuldang utama ma sa kataw mama na miya mamasasiran. Kagi tubuy miya kasulder sang uta oriyan nang utakya tiro Rasul alaihi salatu wasalam mapakasulder katano sa mga tao ko surga. Miya kasuyo to ko ikadwa gawi akaya pangndi wakinan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nasa itmang ko ikatlo gawi. Naso ikatlo gawi na di din makatigr. So isa ko mga sakaba o di na mga bulayo ka o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa ko katitunian na gina ni paganay ang mga murit, mga estudyante o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanabituan sa mga sakaba. Langulangwan aminip masa iyo Rasulullah alaihi salatu wasalam. Babay mama taman sa mga mata aminip masa iyo Rasulullah alaihi salatu wasalam nabituan sa sahaba. Kaya mo to na si Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu na pipapanumpang yan ng kutaw pamanawalay ang kuta sa kataw mama di tanu aluin sungara ingaran yan kada pandama alui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na apya di tanong miya alwi so ingaran yan na so kaya pa kauman yan sang utabulay kayan na piyang niya nun mabaluis ka niyan na bisita niyan sa iko solado talo gawi kagi mo to na miya bubaya ang kutabulay kayan pisima-sima yan ang kutaw pamanapaparangayan yan ang paparangayan ng kutabulay kayan. At saka ba mambu Rasulullah alaihi salatu wasalam kakagya inuto petero aw Rasulullah apad ko mga tao ko surga. Taman sa miyaw masukang belingyan na miyudas. So Abdullah bin Amr sang kutabulayo kayan sa aya matatago sa ginawa niyan na tigin na lagi ulang na sulangwan na dia kan dinggal na mga simba na di kami tantua pembina dia kunian tantua kabibintaan. Dia ko di manambayang, dia ko di sa mga paralo, mga sunnah, na di mambudi manambayang sa mga sunnah, dia ko di mamuasa sa mga sunnah, anto na mga day, kaya panto aw no Rasulullah sa pan ko mga tao ko surga. Tigang ko ta sa kataw mama, anto na ipdaangin karak. Natigyan na pagari ko na, dia kan kapagmaan na kagitigin na sakay pinto o Rasulullah alaihi salatu wasalam sa ikwaya maanan yan na mga sa katanaw matitimu-timu sa kanapad ko mga tao ko surga. Na ipagisa ka antong na mga pada amal ka ada kumaylay. Sang kaya pa manakya pakasuldata kumya ka talugawi. Kaya bulu sakar ka. Tigang ta sa kataw mama da katong kapalay ang kami ay so diya kandi gulaulan. Miuda summan so Abdullah bin Amr
nasuka talikudian, kaya talikudian na telwan ng kuta sa katawa mama na, tiga na, ad na petiru ungkur ka, sa dimati. So, kaya pa ka ambitira irang peruman, na tigang kuta sa katawa mama, sulang mo na miyailing ka amalakan na gina ni mga amalak na miyailing ka. Ugaid, na adinadang ka mailaya, amalakan, galabukakan, simba ko, wala, ayam niyan na, dang ka mailay. Na, paparangayan nak natigyan, na dede, na pedal mengkusang ka iya puso aka, na tawa ba akan tipwa, ba akan dengkiya, ba akan perita, ba akurun kapadal misa seig. Mga loksami, mga pagaryami, na katawan tanwagiyang kanakasiig, nagugiyang kanakariit, kadengkin na miya karataratad na nanaayam ananiyan na paparangayan. Miya karatarata apaparangayan na pakamurala. Kaya kapakamurala niyan na amay kadikad ni kalimu Allah ta'ala kasiigbud na gukad ng kaya mapapadalamar ka na taman sa mguno nakaangko tatawa ipakasiging ka, nagukuan. Ayaman na niyan na pendengkin ka, nagpriita na ka. Nadin nakapipiyaw ka pag ginataong ka. Nada mabuhay man na niyan na kabinasang ka pa ng kutwatawa pa maku may layan niyan ng kutakapsigang kaon. Maguno ta sudi ka kerata ginawa niya nagugyang ko tuwa kay kaalakan niyar ka gugya kay kagugud niyar ka nagupon maadin say ko kapag ingedang na kandideng kiya kasisiga na diirsiran din isampay ko surga amay kadisiran ni kalimu wallah subhanahu wa ta'ala. Pada penatigang ko ta sa kataw maapaparangayan akan napupangning ko wallah ada na mapagakalak na tao. Dia na kasurungan ko sa akal. Sabaangan ng pagakala. So tamukian. Nagusuka benarian. Nagusuka benaro pamilyan yan. Sa dia ko natigin pangakala. Nakataw niyo mga luksami, mga pagaryami. Pitero Rasulullah alaihi salatu wassalam. Man sana falay sa minna. Sa din sa tawa pagakalang kami niyan. Akalang kami niyan nadir kami demped. Ayaman niyan nadidin pad sa umat Rasulullah alaihi salatu wassalam. Kantay miya bubay sa tagakal. Pada penatiga na sekreto apa parangayan na pupangning ko walaw ta'ala adad na kapakasakit anak na tao. Adad na katan anak na 5. Pangning tanong ko wala, mga uripan wala. May kabayaan tanong, mapadatan mo mambuko mga tao ko surga. Naubatan mo kararani iyang ka napaparangayan ang kanat sa katawa. Sa kaba. Ayap manamiyak wasi apanap pedanda wa mapia na kapakaya pupayagin tanu so paparangayan na mapiyaw o sa lakaw kitan kaano pupakakwasan de uso pupakanagun na ampan na yaman na niya na di makapanaguntaman so tao sa mabubalwin niya na ladiyawan yan na kaya so sabaad na sa lakaw apkuan niya na idulo niyan kataon niya nga na idulo ladiyawan na epkuan niya na ladiwan niya na mga kaper. Uy, tabi-tabi ita. Pandid na ginawa ko, ay eman na niyan na pembaganakan sandao. Ikadua kakwatasan ng dao, nakapakaya papagurad-urad. So mga Muslim, miya maratiyaya, sa iko di ka pa magagawa ko kamapian. So katuntut sa ilmu, aparak wagama, para simbak wallahu ta'ala, so kapupamakin ka kung mga doon, mga pipya o mga ulama, sa kanabatan o pamaawingi, so mga ulama tano, kanabatan o siran siga, kanabatan o siran na yamaan niyan na kaguwadan, kalang-lang wanat ulama, ayamaan na niyan na maginuntulan, na dead na buong punggulaw la sa ayamaan na niyan na kasiiga kadengki. Padana na ayamaan na niyan na kakwatan sa naguna. Ikatalo, nalimpyon tano sa mga puso tano kulang wana ayamaan na niyan na miya aluya pa man na makanggulalan sa kadengki nagukasiig. Uway. Kapangakala. Na pakadaan tano ng mga ginawa tano sa lalayon tano pupangning wala subhanahu wa ta'ala balwin tano niyan apad ko mga tao ko surga sa
pakapagunutaan tanu so panaguntaman tanu ko simbak wallah subhanahu wa ta'ala, piya-piya ang tanu so mga sambayang tanu, piya-piya ang tanu so di tanu di kapamang ni sadaa, piya-piya ang tanu so paparangayan tanu ko salakaw di salakaw na ayamala na so mga luks tanu. Naguso mga darulupa tanu. Madakla mga to, miya ka piya-piya parangay ko salakaw ataw na miya marata yung warsi ko pamilya niyan. Na nagyang nga nalagi na napaparangayan, nagdekantanwanan ka, ang tanong mapad ko, mga tawa, ayam na niya na ikalim Allah ta'ala, pakasul ko surga, pang niya ko kanubot sarila, wa aqulu qawli hada, wa astaghfirullah li, wa lakum wa lisairil muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi